Hi guys! Rachel here! Welcome back to my channel. Today, gagawin ko yung what's in my bag video. Nung nag-unboxing ako nitong bag ko guys, I mentioned na gagawa ako ng what's in my bag. And to give you guys review na din kung ano na yung ganap ng bag after ilang buwan ko na ba ito ginamit? Wait. So, na-upload ko yung video na yun 4th of April. And ano na tayo ngayon? May. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng bag. And sasabihin ko din sa inyo kung ano yung thoughts ko sa bag after ipakita ko sa inyo yung laman niya. Kung hindi nyo pa napanood yung unboxing video, I will leave the link of that video below if you guys are interested. This is the bag. As you guys can see, it's full. Now, hindi ganito yung itsura niya every day, guys, ha? Ngayon lang kasi meron akong package na na-receive from work. And kakarating ko lang talaga galing work, nag-retouch lang ako, and then umupo dito para i-film tong video na to. So, ito talaga yung laman ng bag ko, guys. So, that's why I wanted to film this video today as well, kasi bukas Friday, hindi ko to gagamitin yung bag na to. Friday kasi is casual, so hindi ko ginagamit to. Yung ginagamit ko is either backpack or one of my crossbody bags, not this bag here. So, ginagamit ko lang siya Monday to Thursday kasi yun yung smart churva yung ano namin, yung pa-costume talaga. So, I got the Teddy Blake Katie Gold 10 inches. So, maliit siya, guys. So, actually, inisip ko, sana kinuha ko yung mas malaki na bag. And you guys will know later kung bakit. Anyway, ipapakita ko muna sa inyo yung laman and then, isi-share ko sa inyo kung ano yung thoughts ko about sa quality ng bag or yeah, stuff like that. Okay, so first up is my tubig. So, ito yung dala kong tubig. Ito yung ginagamit ko. I got this from Walmart and Kmart, sorry. I got this from Kmart. Gusto ko siya, guys, kasi it really keeps my water cold. Kahit na hapon na, kahit na pa-end na ng shift ko, malamig pa rin yung tubig ko, which is perfect. Now, as mentioned earlier, I did receive a package today. Pinasend ko sa work. This is from Zafu. Ano siya, guys? Parang, ano siya, guys? Dress. Ganyan. Yan. Yun lang. Actually, ang tagal ko na itong in-order. As in, sobrang tagal na. Siguro mga more than a month ago na. Tapos ngayon lang siya dumating. Kanina lang siya dumating. So, yeah. And, meron din akong baunan. Kasi nagbabaon ako sa work. So, yan. Empty na siya kasi kinain ko na yung baon ko. Yung baon ko kanina is yung Indomie na may itlog. Yummers. As you guys can see, hindi ko ginagamit yung flap. Kasi sobrang liliit na siya, guys. Wala na akong malalagay dun kapag ginamit ko pa to. So, I usually just use it like that. Pa-open lang siya. Which mas gusto ko kasi walang hassle. So, continue tayo sa laman ng bag ko. Bunot-bunot lang ako. Unahin ko muna yung pinakamalaking compartment ng bag. Tapos maya-maya yung ano na, yung mga pockets na. So, obviously, I bring my phone with me. Yan. Maraming nagtatanong kung saan ko nakuha yung phone case ko. This is from Zafu as well. I love the phone case. Sobra. And then, I have a makeup wipe or antibacterial wipes. Ganyan. Nakuha ko to sa Kmart for, I think, 50 cents lang to. And I think nung nabili ko siya, nakasale siya ng 25 cents lang. So, I think I got 3 of these. And, yeah. And then, next is my wallet. This is my Michael Kors wallet na actually bigay sa akin ni Cathy Maganda. Birthday gift niya sa akin last year. So, thank you so much. And, yan lang yung wallet ko, guys. So, meron ako mga cards dyan. Tapos, meron siyang compartment dyan. Dyan ko nilalagay yung, sasabihin ko sana, dyan ko nilalagay yung cash. Nasa gilid pala. Dyan ko nilalagay yung cash, yung mga coins. And then, mga cards, IDs. And, yan lang. Gusto ko yung ganitong wallet. Zippy wallet lang. Tapos, hindi like, yung full size na wallet na nahihilera mo. Hilera, tama ba? Yung, ano, ka-size ng note na pera. Mas gusto ko mas maliit. Okay lang sa akin i-fold yung mga notes ko kasi ayoko ng sobrang bulky na wallet. So, yan yung wallet. And then, meron akong tissue. So, ito, Target na tissue. And then, meron din ako ng aking company ID. Ito yung pang, ano ko, pang swipe ko para makapasok sa work. And then, I have a hand cream. This is the Pink Chamomile. I'm not sure kung anong brand nito. Now, I have my small little, ano ba tawag dito? Lalagyan ko, guys, ng aking headphones. Yung adapter ng headphone kasi sa iPhone 7, ganyan lang siya. Wala siya nung pang sa headphones. Tama ako, diba? Walang headphones dito. Ginagamit ko lang to, guys, kapag nagbabas ako. And sobrang minsan lang ako nagbabas kasi hinahatid ako ni Dan lagi, especially for the past
month or 2 na yung schedule ko hindi lumalagpas ng 10 ng umaga ako nagsisimula. So, lagi akong hinahatid ni Dan. Pero kapag hindi niya ako hinahatid, nagdadala ako ng headphones para makapanood ako ng mga videos while nasa bus ako. So, yan. And kinikip ko siya dito sa maliit na container na to para hindi ko mawala yung headphones ko at saka para hindi siya magkakagulo-gulo. I got this from eBay for just $1. Now, I have Skyflakes! Snack natin, guys. Hindi ko siya naubos kasi nagbaon ako ng Doritos na biscuit na pinakita ko sa vlog ko. Nasa work pa siya, hindi pa siya ubos. So, ito, lagi lang siyang nasa bag ko just in case gutumin. And then, I have... Oh my gosh! Ano na? Wait. And then, I have this. Nakakonsensya. Relo ni Dan na nasira ko kasi nalaglag ko dahil sa bag na to. Dilagay to ni Dan sa kitchen bench. Now, itong bag ko, nilalagay ko sa kitchen bench ko din. Kung nanonood kayo ng vlogs, alam nyo na nagpaturok ako, guys, ng flu shot. Tapos, medyo weak yung kamay ko the day after that. So, instead of lifting the bag, dinrag ko yung bag, guys. Pinaganon ko siya, dinrag ko siya sa kitchen bench instead of lifting it up. And nadala ko yung relo and nahulog siya and nabasag siya. Nagpunta kami sa watch repair shop pero hindi nila maayos. So, yeah. Ito pa naman yung isa sa paboritong watch ni Dan. This is from Uade Watch. Nandito siya sa bag ko kasi ako yung nag-pick up nito. And nakalimutan ko na siya kasi nga hindi na niya magamit. So, yeah. Sayang. Okay. Wow. Basura, besh. Guys, hindi ako nagdadala ng makeup pouch ng like kung ano-anong makeup sa work. Kung meron man akong dala, ano lang talaga, lip tint, which is this one here. This is from KJM Cheek and Lip Tint. This is in the shade Bittersweet Magenta. Yan lang yung dala ko lagi, guys. Ito, hindi ko alam kung bakit nasa bag ko to. Siguro, nung nagpalipat-lipat na ako ng bag, nilagay ko na lang siya dito. Kasi I remember, dinala ko to nung nagpunta kami sa Binyag. Ito yung pangmalakasan ko ng lipstick talaga. Stila Stay All Day Liquid Lipstick in the shade Firenze. I love this shade. Ito yung perfect na nude shade sa akin. Ang daming buhok, besh. Ang dumi-dumi din. Anyway, meron akong pen. Hala, sira yung pen. Ano na nangyari dyan? Meron akong mga patch dito, guys. Actually, yung story nito is, one time, nagsuot ako ng cardigan na maraming patch, kaya lang natatanggal na yung mga patch. So, while nasa work ako, tinatanggal-tanggal ko yung patch nila hanggang sa naubos na yung patches ng cardigan ko. Mumurahing cardigan, natatanggal yung mga patch. Like, tingnan nyo, oh. Ang daming mga patch. Meron tayo nito. Yan. So, lahat ng patch talaga na nasa cardigan ko nung araw na yun, tinanggal ko talaga siya, guys. Kasi parang, ang ganda pala ng feeling, tanggalin ng patch sa cardigan. Okay, malapit na maubos yung nasa pinaka-main na compartment. Basura na lang siguro yung natira dito, guys. Oh, meron tayong key. Kasi para meron ka tayong key ng bahay. And then, meron tayong hair tie. And then, I always bring headache tablets. So, meron akong headache tablets. Kasi, yung ulo ko, guys, bigla na lang nagpapapansin minsan. Okay, so yun na yung laman ng pinaka-main na compartment. Now, meron siyang zippered compartment sa likod. And then, meron siyang dalawang compartment sa harap. So, I'm gonna start with this one here sa pinakamaliit na compartment sa loob ng bag. Yung laman is ito lang, pang-wipe ng glasses ko because I always wear glasses sa work. Nagpalit lang ako ng contacts kanina kasi sa lighting tsaka tignan. Pero, yeah. Glasses talaga ako lagi, guys. Now, dito sa packet na to, anong laman? Mga papel. We have, ano to? Paco. Honestly, I do not remember kung saan ko to nakuha. Paco I don't know. Daming basura. Sana sineparate ko yung basura. And then, meron tayong receipt. Receipt, guys. Bus ticket, yan. And then, Band-Aid. Binigay actually ito sa akin ng kasama ko sa work. Kasi naghanap ako ng Band-Aid nung Monday. Kasi, I think Sunday, suot ko yung Converse ko the whole day. And then, the next day, meron akong, guys, blister sa paa ko. And hindi ako nagdala ng Band-Aid. So, naghanap ako ng Band-Aid. And then, yung ka-workmate ko, binigyan niya ako ng dalawa. So, ginamit ko yung isa. Tapos, meron akong extra. Last one is papel. Ano to? Ito yung sa watch ni Dan. So, ito yung paperwork na binigay namin para ma-fix yung watch niya.
pero hindi na fix. Okay, last is the zippered compartment here. Now, yung laman is... Ito na lahat yung laman. Ooh, yum! Redskins! Loli, guys. Ang sarap nito. So, dinadala ko siya pang snack din. Extra na mint. Ganyan. Bubble gum. Meron akong mga pambabae na gamit dito. So, meron akong panty liners. Yan. Ang cute ng lalagyan niya, diba? This is Kotex ata ito. U by Kotex na panty liner. Tingnan mo kung gaano kanipis yan. See? Sobrang nipis lang niya. Sobrang ganda nito guys kasi parang wala lang talaga siya. Sobrang nipis. As in, sobrang. I keep it in there and then I have 2 tampons here. Again, hindi ako nagdadala ng makeup kasi nagme-makeup ako dito ng very, very light lang sa bahay. Tapos sinahatid ako ni Dan. Tapos right after work, sinusundo ako ni Dan tapos bahay na. So yeah, I don't really feel the need to retouch kasi nasa loob lang naman ako ng office. So yun lang yung laman ng bag. Now, onto the bag. Yung review ko sa bag. Kung nanonood kayo ng vlogs ko, alam nyo na binutasan ko siya kasi sobrang haba niya sa akin. So, binutasan ko siya dito. Yung ginawa ko is, ginamit ko lang yung, yung gunting na ginagamit ni Dan para sa kanyang facial hair. Yun lang yung pinull ko ng slight lang. Tapos, yeah. Now, minention ko kanina na sana malaki yung kinuha ko. I think after the 10 inches is 12. Sana 12 yung kinuha ko, guys. Kasi nakita nyo naman kanina, hindi nga ganun kadami yung laman ng bag ko. Pero punong-puno na siya. Siguro kung mas malaki siya ng konti, mas magugustuhan ko pa siya lalo. As in. Anyway, yung bag, gustong-gusto ko siya, guys. Kasi alam ko na good quality talaga siya. It's 100% authentic leather. Tapos, sobrang gaan lang niya. I like that I can wear it crossbody or shoulder bag. Yung hardware niya, guys, sobrang okay pa din. Walang mga scratches sa hardware. Now, ito na-notice ko recently lang, yung feet ng bag, yung paa ng bag, ito medyo na-misplay siya ng konti. Lumagpas siya dun, which I don't really mind kasi wala naman sigurong mag-check ng bag mo na ganun. Hindi kasi siya mura. So, sa presyo niya, dapat sana ginitna nila ng maayos kasi tignan mo siya, nagpunta siya dun. Naliligaw siya, guys. With my bags as well, hindi ko binibaby yung bag ko at all. Like, nilalagay ko siya sa floor, kung saan-saan ko siya nilalagay. Sa work, nilalagay ko siya sa floor din, sa carpet sa work. Nilalagay ko siya sa desk ko. Kung saan-saan ko lang siya nilalagay, hindi ko siya binibaby. And okay na okay pa rin siya, guys. Meron akong nakitang very, very slight, as in very slight lang na wear and tear. Ito, yan. Kasi siguro nasagi ko yan sa kung saan-saan. Pero again, the way na dinadala ko yung bag ko, yung na yan, sobrang konti lang yan. Kasi again, kung saan-saan ko lang talaga siya nilalagay. Overall, gusto ko siya. I just wish it's slightly bigger than what it is now. The quality is still really good, guys, for using it non-stop. As in, non-stop ko talaga to ginagamit, ha. Araw-araw, again, except for Friday. Sometimes I do still use it on Friday kasi minsan tinatamad na ako na magpalit ng bag. Now, alam ko, hindi ganun ka practical na open lang yung bag mo. Ako kasi wala akong pakialam and dito okay lang kasi hindi siya recommended sa lahat ng lugar na naka-open lang yung bag mo, pero dito okay lang ako. So, okay lang naka-open ang bag. Hindi siguro siya ganun ka-practical sa part na yun na like, I just leave it open kasi baka manakawan ka pa. Kasi yung phone ko nandun lang talaga. Minsan kitang-kita. But then, I don't care kasi safe naman. Pero overall, I like it. It goes with every outfit na suot ko kasi it's very neutral yung color niya. And yeah, okay na okay siya sa akin. So, ano ba bang sasabihin natin tungkol sa bag na to? Wala na ata. Yun lang. I hope na-enjoy niyo yung video. And the link of Teddy Blake will be below if you guys are interested. And that is it for this video. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah!